Hello mga boss, welcome na naman sa ating YouTube channel. Magkabit tayo ng ampere lights sa Toyota Innova mga boss. Ito po mga boss ang ikakabit natin, ampere light ng sasakyan. Kasi uso na po kasi kayo ngayon po mga boss, pa choy-choy ba, kumbaga ikabit tayo ng ampere light ng kaibigan ko doon po sa may magtatrabaho sa City Hall mga boss. Ito po ang ikabit natin, yung ilaw mga boss. Kabit po natin dito sa bumper niya. Dito tayo magkabit, saka dito apat po yan mga boss. Mamaya pakita ko sa inyo kung paano mag-wirings kasi gawin po natin ang mga bracket dito mga boss. Pokoknya yang belaga ini loh. Ayo kan. Sini. Testing. Apa? Sige. Okay kayo, okay. Nice. Oh, sige. Yun. Sa. Wala. On. Up. Okay.
Up. On. Hello guys, please subscribe Jerry Integrated TV. The best lang work.